Gusto mo bang i-improve ang iyong memory? Nakararanas ka ba ng memory loss? Rehearsal is the key to memory. Good day, si Kuya Mark ito. Talakayin natin ang Atkinson and Schrieffin's Information Processing Theory. Si na Richard Atkinson at Richard Schrieffin ay pawang Amerikanong psychologist na bumuo ng Information Processing Theory. Ang Information Processing Theory ay isang modelo kung paano tayo nagpoproseso at nag-iimbak ng impormasyon. Ang teorya na ito ay isang cognitive theory na inihahalin tulad ang isip ng tao sa isang computer. Ang impormasyon ay napoproseso sa pamamagitan isang serye ng mga yugto habang lumilipat ito mula sa sensory input patungo sa long-term storage of memory. Ang teorya ay tumatalakay sa cognitive process na kinabibilangan ng encoding, storing, at retrieval of information. Sensory memory Ang impormasyon mula sa kapaligiran ay unang nakarehistro sa sensory memory. Kabilang dito ang mga sensory input mula sa limang pandama. Ang sensory memory ay napakaikli at nagtataglay na maikling halaga na impormasyon sa napakaikling panahon, milliseconds hanggang ilang segundo. Short-term memory ang impormasyong binibigyang pansin at nire sa sensory memory ay inililipat sa short-term memory. Ang short-term memory ay may limitadong kapasidad at tagal. Karaniwang nakakapaghawak ito na impormasyon ng higit kumulang segundo ng walang rehearsal. Long-term memory Kung ang impormasyon sa short-term memory ay na-rehearse at na-encode, maaari itong mapalipat sa pangmatagalang memorya. memoria. Ang long-term memory ay may halos walang limitasyong kapasidad at maaaring mag-imbak na impormasyon para sa mas matagal na panahon at posibleng panghabang buhay. Ang control processes ay ang cognitive mechanisms na may kakayahang mag-control sa daloy ng impormasyon. Kasama sa mga prosesong ito ang attention, rehearsal, encoding, at retrieval of information. Tinutukay ng mga ito kung ano impormasyon ang pinoproseso at inililipat sa pagitan ng mga memory stages mula sensory memory, short-term memory, hanggang long-term memory. Ang information processing theory ay mahalaga sa pag-unawa kung paano nakukuha, iniimbak, at kinukuha ng mga tao impormasyong mula sa memorya. Ginagamit din ng mga mananaliksik ang teoryang ito upang tuklasin kung paano gumagana ang memorya, kung paano itong mapapabuti at kung paano itong magagamit sa mga prosesong problem solving, decision making at learning.